Hello guys. Muli andito na naman tayo sa pakikipagbardagulan sa trapiko. Andito na po tayo, papunta po tayo ngayon ng Tala, Caloocan City. Meron lang po tayong bibisitahin doon na kliyente para livelihood monitoring po. Kasama po natin ang ating kaibigang isang social worker para siya po ang papasok sa looban. Ayan. Sa ngayon po, andito po tayo sa may Regalado Highway sa may Novaliches, Quezon City. Dire-diretso po tayo ng Caloocan at samahan niyo po kami sa aming paglalakbay. Ayan, mega love shoutout po sa ating mga kaibigang OFW, sa lahat po ng Oragon Vlogger, sa inyong lahat. Isang magandang araw po at pagpalain po tayo ng Panginoon. Ayan, tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating pagbabiyahe o kaya pakikipagbardagulan sa trapiko. Ayan, dito po sa area na to hindi na masyado matraffic. Hindi po ako nag-vlog, hindi po ako nag-open ng camera doon sa may dinaanan natin sa may Commonwealth Avenue, kasi yung ating camera or ating ginagamit na pang vlog na cellphone limited lamang yung yung oras, kasi hanggang 14 minutes lamang yung binibigay niyang pagkakataon sa atin, kasi pag nag-init na yung camera niya, nag-automatic off na siya. Ayan, kaya tuloy-tuloy naman po tayo at maraming salamat po sa inyong lahat, sa ating mga kaibigan na mga subscriber, mga silent viewers. Thank you po sa inyong pagsuporta, at sana wag po natin i-skip yung ads ni host, at maraming salamat po sa inyo. Samahan niyo po ako hanggang doon po sa may Tala, Caloocan City, sa may gate 1 ng Tala Hospital. Doon po tayo tatagpuin ng ating kliyente, kasi papasok daw yung bahay nila sa looban at hindi makakapasok sa loob yung ating sasakyan. Kaya yung ating social worker lamang po ang makakasama niya doon sa, or yung ating social workers lamang po ang makakapasok sa looban. Ayan. At shoutout po sa inyong lahat, at mega love shoutout po sa ating mga kaibigan. At ito po bilang pagtulong po at sa mga kaibigan natin na nangangailangan ng tulong, na member po ng SSS or Pag-ibig, JSIS. Ito po yung kanilang na kukuha po kung sila ay nagkakaroon ng problema sa kanilang trabaho. Ang tawag po rito ay work related po. Kapag work related po yung problema na nakukuha nyo sa trabaho, halimbawa po napilayan o napilayan po yung mga paa, naputulan po kayo ng daliri, pag membro po kayo ng GSIS at ng SSS, or kayo po ay isang seafarer or seaman, at naaprobahan po kayo sa SSS, yung nabigyan po kayo ng benepisyo ng SSS or ng GSIS, pwede po kayong mag-apply dito sa aming opisina. Kasi parang kwento po ng Department of Labor, kumbaga isa sa mga kamay ng Department of Labor para tumulong sa mga kababayan natin. Ayan, mega shoutout po sa ating lahat, kasi tanghali na, nagugutom na naman si host. Time check is 12:01 na ng hapon. Ay, tanghali pala, sorry, kasi ang hapon pala nagsisimula ng 12:30 ng hapon. Ayan, pero malapit na rin naman, kaya yan si host, kung hindi na lamang po nilalantakan habang nagmamaniho. shoutout po sa ating lahat. Ayan, doon po sa ating mga kaibigan driver, kanina muntik na akong makabangga mag-shuttle ako sa Cavite, kasi bigla ba namang huminto yung isang sasakyan or doon sa aking harapan nagulat ako. Tulog pa naman yung mga pasahero ko. Nagulat yung aking madam, si mama, nagulat siya kasi bigla tayong napapreno.
akala niya hindi na siya magigising. Ayan. Kaya ingat-ingat po sana doon sa mga drivers na medyo alanganin na kung kakayanin po natin mag-hazard tayo kung medyo alanganin. Bigla tayong hihinto kasi para nakikita ng mga kasunod natin na ibig sabihin kaya kayo nag-hazard, either may emergency or hihinto kayo. Kaya wag po tayong mataranta kasi kapag nag-hazard kayo, automatic nag-signal kayo na hihinto kayo or either may emergency. At ingat-ingat din po tayo para wala tayong nadadamay. Ayan. At shoutout po sa ating mga kaibigan sa lahat ng sulok ng mundo. Ayan. Salamat po at magmo-music muna po tayo at samahan niyo po kami sa ating pagta-travel na. Thank you po at God bless po sa inyong lahat.
hospital sa may gate 1 tayo. Ayan, ang gate 1 nakikita nyo guys, mga Oragon. At naantay na lang natin yung ating kliyente. Yung asawa raw ang lalabas dito, sabi nung ating beneficiary, kasi medyo malayo yata yung bahay nila sa loob, nasa looban yata sila, kaya hanggang dito lang po tayo sa may Tala Elementary School. Ayan, nandito tayo sa may around about ng Tala Elementary School maghahantay. Kasi papasok para ko yung kanilang bahay at hindi na pwede ipasok natin yung sasakyan doon, hindi natin pwedeng buhatin. Ayan. Ayan, kaya happy and enjoy lang po tayo at magandang tanghali po sa inyong lahat. Ang oras po natin ay alas 12:15 na lang kahapon. Alas 12:15 na ng tanghali, mga Oragon. Ayan, kaya mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyong pagsuporta at pagpanonood ng aking mga video, at sana wag po kayong magsasawang panoorin at suportahan tayo. Sana wag nyo i-skip yung ating mga ads at maraming salamat sa inyo at sa walang sawang pagsuporta. Bye bye guys, I love you all. Bye -bye.